Hi, this is Patrick, and this time I'm going to share with you how do I do my unboxings. So, kung napanood mo na tong video na to, ibig sabihin, napanood mo na yung mga nakaraang kong unboxings. And this video is a little bit special. Kasi this time, I'm going to share with you how do I do my unboxings. So basically, ipapakita ko sa inyo kung ano yung setup, ano yung mga gamit na kailangan ko in doing this kind of video. Pero ang tanong, bakit nga ba ako gumagawa ng unboxing? Simple lang naman ang rason ko eh. I enjoy doing unboxings. Alam niyo yung oddly satisfying videos? More or less parang ganon. Pero in my case, unboxing siya. Gusto ko kasing feeling na dahan-dahan mong binubuksan yung unit. Tumatampi ang mga palad mo sa plastic, sa karton, and of course, dun sa mismong unit. So, yun ang gusto kong i-convey sa mga viewers ko. And at the same time, nagiging informative siya. So, dun sa unboxings ko, pinapakita ko rin kung ano yung makakuha mo in one box. So, nandun yung unit, manuals, accessories. So, my videos are both entertaining and informative. So, let's get started. So, this time, ipapakita ko sa inyo kung ano yung unit na ginagamit ko in shooting videos. So, first of all, of course, I'm using my XT2. Okay? And then, may SD card na siya nakalagay. Of course, extra SD cards. Actually, ito, X100T ko. Hindi ko yan ginagamit. Lalagyan ko lang yan. And then, of course, my lenses. Ngayon, sa lenses, kadalasan ang ginagamit ko is yung 18mm and yung 60mm. So, kung yung mismong unboxing, ito yung ginagamit ko. Wide enough siya para ma-cover yung buong field ng buong frame ng kinukunan ko. And this is my 60mm f2.4. Ito naman yung lente na ginagamit ko for mga close-up shots or yung mga macro. Pero please bear in mind, may mga instances na may nakikita akong disadvantages in using this kind of lens. Kung papansin nyo, may mga videos ako na may purple banding na hindi ko ma-explain kung bakit meron. But, usable naman siya. Medyo nakakairita lang talaga yung purple banding. And then, nandito naman yung mga batteries ko. Yan. Ngayon naman, kung papansin nyo dun sa mga unboxing, medyo lumalabas parang spotlight siya. Ngayon, hindi kasi ako gumagamit ng mga specialized na lighting setup para sa video. Ito lang yung ginagamit ko. Lampshade lang na nabibili mo sa IKEA. Wala akong budget eh. So, ito lang muna. So, and by the way, kung napapansin nyo, yung table na ginagamit natin ngayon is the same table na ginagamit ko for unboxing. Pinupunasan ko lang para medyo mas malinis. So this time, let me show you how to set up my lampshade para dun sa unboxing natin. So, ito yung lighting setup ko. So, as you can see, hinuck up ko sa extension yung ilaw, and then itong lamp ano siya dito sa table. And then later on, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit to. Yan. So, ang kinagandaan kasi nitong lampshade na to, pwede ko siyang i-swivel. So, pag na-swivel ko siya, nagkakaroon siya ng lighting effect sa mga unboxing ko. Later, papakita ko sa inyo kung paano. By the way, kung papansin nyo, nilagyan ko lang siya ng tissue
parang DIY na diffuser lang para mas maganda yung bagsak ng ilaw dun sa product. Setup na natin. So, ito na siya ngayon. Naka-setup na siya. And then, nakakabit na rin yung 18F2. Okay. And then, kung napapansin nyo, naka-L bracket kasi itong XT2 ko. So, pinosisyon ko yung camera na nakalabas yung battery compartment para pag just in case maubusan ako ng battery, hindi ko na siyang tanggalin. So, basically, ito yung magiging itsura ng setup. Nandyan yung camera, andito yung ilaw, and from there on, maglalaro na lang ako, lalaruin ko yung settings, and then yung ilaw, lalaruin ko din para makuha ko yung effect na gusto kong mangyari dun sa unboxing. Ito ang i-unboxing natin. Yes, another Fujifilm cam, pero anong unit? Panoorin nyo na lang yung next unboxing para malaman nyo kung ano yung product, okay? Sa unboxing kasi, ang una kong ginagawa is yung mismong unboxing. Yan, pagdating sa unboxing, ang una kong ginagawa is yung unboxing itself. Yung mga details and yung mga transitions, saka ko na lang ginagawa yun. Ngayon naman, magpapalit tayo ng lente. Doon naman tayo sa mga details. After kong mag-shoot, ipapasok ko na lang siya sa laptop tapos i-edit ko na lang sa iMovie. Yes, iMovie. Wala pa kasi akong pera pambili ng Final Cut. So, tsaga-tsaga muna tayo sa iMovie. By the way, kung mapapansin nyo, kadalasan sa mga products na ina-unbox ko is Fujifilm products. Kasi they're the only ones kind enough para ipahiram yung mga units nila. Speaking of Fujifilm, I'd like to thank Alimam Company, distributor ng Fujifilm dito sa Saudi Arabia. They were kind enough to lend us a unit for the unboxing of the Fujifilm X-T30. Thank you. And by the way, hindi ako binabayaran ng Fujifilm para gumawa ng unboxing. Nag-enjoy lang talaga ako. So ngayon, nakita niyo na yung mga setup ko. Yung lighting setup, kung paano ko kinukunan yung details ng camera, yung mismong unboxing. So that's it. Give it a thumbs up if you like this video. Kung may mga comments kayo, please comment down below. And see you on the next one.